Nanahilak ka man. Nganong ingon man ini, Nay. Kung kano sa libre na unta bigduha sa akong mahal. Pero, kasakit man sa kamatuoran nga ako nga tumangon. Sakit kaayo, Nay. Marang dili gid na ako madawat. Anak, dili ni mo kagustuhan ang nanghitabo. Pero, ang akong amahan mao'y nakaingon. Nganong na yung miserable ang kinabuhi sa akong mahal. Hazel, anak. Laliman ka, Nay. Ang tinuod ka tag-iya sa asyenda nag-antos. Samtang ako, nagdako nga pinatuyangan sa gusto. Nagdako nga wagi problema unsay kanoon. Ugasa ko gipalit sa akong mga kinahanglanon. This is unfair! Gihigugma ka ni Milan, Hazel. Ako masabsi ang higugman ay. Bisan nga nigsupak ang akong demonyong amahan nga magigsuod ko sa mga giingon niya mga saop. Pero ako igsapayan mo sa may kahimtang sa akong mahal. Gisupak ko ang iyang mando o gipanayon ko ang pagkikugma sa akong mahal. This is unfair! This is unfair! Nagasa ka, Emilio. Senyor Emilio! Nanawan ako ninyo, Taura! Angay badayang tahuron ang usa ka kriminal. Dili ka na mula ba ako, Atty. Gomez? Tungkol ka naglagot ka! Nagilisan ko ikaw nga mo'y akaw nga bugano! Nalimot ka. Ako mo iwa na mo kontak nimo. Tungod kay dili ko na matuon ang imong kasalbahes, Emilio. Ang imong pagkakriminal. Gusto na, Papa. May tugon sa general nga ginalang ibalhin dayon siya sa syudad. Aron masiguro gyud nga way magkatabang niya aron makaikes. Mao ginay angay nimo buhaton sang. Kinahanglan mga kag court order nga ibalhin siya sa syudad. Maayo dito, lig-on ang mubantay kaniya. Dili mo mulampos! Doon na ba ko'y kwarta? Ipaniguro ko, Senyor Emilio, nga bayaran mo ang gibuhat mo sa kumaginikanan. Oh! Buang ka sa op! Nado ka? Nga mahilog mo gyud ang asyenda? Ikay nang ilok. Ipaniguro ko, yung dili ka magkabuhi din ni Bilguan. Sobrang pagpaantos mo sa kumaginikanan. Tungod lang sa asyenda, imong gipatay ang akong amahan ang ginahan. Di ba yun, Igo? Imo unta kong ipaanod sa sapa. Ikaw mao'y demonyo! Kay patay ka naman unta, pero nga nung nabuhi ka pa! Ayaw na pag-usik kung panahon niya ng salbahis, Milan. Milan, kana. Atong falopon ang pagbalhin niya ng salbahe sa syudad. Aron dito mabantayan si pagayo. Tara. Di ko makatugot na makaikyas pa sa balaod ka ng demonyo. Naagi taong di boy na suno? Karen, Nganon dili man ko makasulti anak nang. Imagine, kitang tanan na muyo din nga wa gyud magtuo nga usa di ay ka-impostor si Senyor Emilio. Og ako mo imong gipasabot nga di bay nason? Kinsa pang dilain? Imagine, dili din ni inyo ang asyenda. Pero swerte kaayo ka kay imo day gihapon ning mapanag-iya. May kasuko ka ba nako, Karen? Wa man. Pero naibog lang ko si mong kaswerte, Hazel. nga Karen. Kani adto pa may pagbati na si Milan kang Hazel. Pero wa kini niya mapadayag. Kay wa pa man makasabot si Milan unsay gugma. Kani adto pila ka higayon nga akong gipangutan na si Milan. Kon may pagbati ba siya ni Hazel. Pero
Mopadayon ingon nga wa. Pero ganahan lang gyud kaayo siya ni Hazel. Ayaw lang mahayi si Hazel nga siya gipili ni Milan. Ayaw pagtuo, Karen. Nagikalipay ko ning hitapua. Wa man ko mahinugon nga nabawi gyud ni Milan ang unsa may naan niya. Pero gisakitan ko. Sakit unaon nga ako pang mga ginikanan ang naghimo nganong nahimong miserable ang kinabuhi sa akong mahal. Pero tinud-anay kong nahigugma sa akong mahal, Karen. Sadiyang nga matud-an mo ang among mga pagpati. Sadiyang nakasiguro gud mi nga malipayon mi sa relasyon. Wa gid mi magkunahon na unsay among kahimtang. Ang importante rekton para namong duha nga mahatagan og kagawasan ang pinitik sa among kasing-kasing. Mipitik sa dang akong kasing-kasing. Okay, ako ning kasing-kasing. Ako ning pasagdan nga mupitik na tukang... Salamat ninyo, Attorney. Sir Attorney Gomez. Dili ka angay magpasalamat, Milan. Ang among gibuhat ni Papa. Marugid ang pagsubay sa kamaturan. Bago na itinuod, Milan. Dili lisod ang among gibuhat. Kaigo lang namong gisubay ang kamaturan. Og ikaw ang nag-inusarang manununod sa namatay mong mga ginikanan nga mo'y tag-iya sa asina. Di, ikmo gana. Ang tinuod mangita gyud og lusot. Sa diyang gidool ni Sir Dean ang imong kaso. Dali ko ning gisusi sa Bureau of Lands. Og sobrang kalipay nga akong gibati. Sa diya ako nakita nga wa gyud mausab ang titulo sa asyenda. Ang bugero lang yun si senyora. Nga nung mutahod pamanday ko niya nga dili man siya itong amo. Puso ka, pa. Ang bugero lang yun siya. Sa diyang akong gipugos aron ibalhin na ang titulo. Mikuha hinog abogado ni Dos Manila. Natural nga mukuha siya lain pa. Kay nahibaw man siya nga dili gid mausab ang titulo kung dili kini doktoran. Kung dili sila maghimo og fake nga titulo. Doon na lang ko gikagulaan karon, Attorney. Ha? Oh, unsa pa may imong gikagulan, Milan? Ang akong mahal, si Hazel. Unsa imong problema? Tingalig iya kong bihaan. Milan, nahigugma magka siya nimo. Wa siya magpanako pagtugyan sa iyang kaputli nga rin ako. Oh, mao man din na. Let your love prevail. Nahadlok lang ako nga mubating kauwaw ang akong mahal sa panghitabo. Sa iyong gibuhat nga pag-ikis gikan sa among pagbantay niya aron ka luwason. Way katarungan nga dili siya mo sabot, Milan. Pero wa pa ko masayod, Attorney. Unsaon ko sa pagpasabot niya. Nagmahay ko nganong wa ko siya sultihidan sa mga panghitabo. Bright si Hazel, Milan. Makasabot ra siya. Nyorita, Sangpita ko sa ako nga, Noy Butoy. kuon man good. Dili na ako ang anak sa inyong amo. Pero, asawa naman yun nakas akong amo. Daan ka nang nasayod sa sitwasyon, Noy. Sitwasyon nga unsa, Nyorita. Ayaw lagi ko sampitag, senyorita. Dili na ko ang ngayon, anak. Sangpita lang ko sa akungan. Maikog ko eh. Ma'am lang? Sangpita ko sa akungan. Paita ini eh. Tubagan ko sa akong pangutana ganiya. Hain naman ato. Kuan, kining, daw eh. Mag-inday na lang ko nimo. Bahala ka, Noy. Sige na, tubagan ako. Daan ka nang nasayod nga dili gid ang demonyo kong amahan, ang tag-iya ining maong asyenda. Wa ko mong igong kabuot sa maong panghitabo. Pero, katong akong amahan, mo ilabang suhito. Hain naman ron siya. Kinsa day? Ang imong amahan. Na, dugay nang giukit sa mga watiday. Bitaw day. Dugay naman taong namatay si tatay, good. Pero, sa wakas siya mamatay,
naghagod gud siya og suwat sa mga panghitabo. Unya, iyan ang gihatag nako aron pataguan. O nahibaw ka? Nga gilihok na ni Milan ang pagsubay sa ilang asyenda? Ah, kuan day. Naibaw. Ako na day mo iwag yun nahibaw. Day, nanas na si Dong Milan. Kauban ang amahan og anak nga abogado. Ang nganong niyaman mo sa silong? Nganong wa maka mupahuway sa mong kwarto? Abi na ako. Wa tayo limdanay sa usag-usag. Abi na ako. Sa pagsampi tayo na itong mahal. Gikan kit sa atong kasing-kasing ang kahulugan sa mahal. Tay pa, nganong magkamahal? Gisakitan ko. Naibaw kong sakitan kagad. Pero mahatlok sa kong butog animos tinunod. Kay kamo may naiko sa kamatuoran nga gusto kong palutawan. At our expense? Milaban ka sa iyong amahan. And ayan guys, andunggan ninyo no ang hinuwaman nga pangandoy part 19. Yes, part 19 na to guys. Daghang salamat mo sa mga nagpaabot ani nga drama guys. Isang og gabi na guys no, nakahabol pa gyapon. Katugon ako guys, but I'm staying awake no para nakompleto ginato guys ang upload karong adlaw no sa atong mga drama series. Ang mga asoy og bayani guys, part 3 I think ugma na sa buntag mo kay murag katugon naman ko. Nag-record para bataan na guys. I-check na ko bi kung naabay ko ang check na ko atong source guys no kung naaba sila live stream sa gaganihan no naaba sila part 3 ato atong i-check. Na sila live stream guys no? Evening edition sa mga journal ay seems na guys, so asahan nyo ugma ang part 3 sa mga asoy bagong biyani no? Sa mga asoy Remus Romulus. So tanaw ti guys, ako yung tanaw dali guys nga vlog para sa daghan pang komentaryo. Bebe ko si Lola. "60-year-old husband and 20-year-old wife perfection. Protect sheep and goats from wolves. Life at di ko ano. Berita guys sa face to face harapan naman tong harapan diri nawala naman.
dirito sa mga artista na milyonaryo kahit walang regular shows. Ang gusto mga yun, mga tag-snack guys, diri sa tindahan, sa may makaon diri. Ensure protection. Unlike another antivax soap, it protects against 10 types of harmful germs. Alam mo ba na may mga artista sa Pilipinas na kahit walang regular na palabas, ay milyones pa rin ang kinikita kada taon? Wala sa teleserye, wala sa noontime show, pero grabe pa rin ang yaman. Ang tanong, at paano? Saan sila kumukuha ng income? Ngayong araw, sisilipin natin ang sikreto ng mga artistang walang show, pero milyonaryo pa rin. Kung fan ka ng showbiz, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating munting channel. Number 1, Christine Hermosa. Si Christine Hermosa ay isa sa mga pinaka-pinapangarap na actress noong early 2000s. Sino ba naman ang makakalimot sa kanyang pagganap bilang ina sa Pangako Sa'yo o sa tambalan nila ni Jericho Rosales na tinangkilik ng buong bansa? Sa sobrang kasikatan niya noon, isa siya sa highest paid actresses sa ABS-CBN, may sunod-sunod na teleserye at pelikula, at hindi nawawala sa TV commercials. Pero isang araw, tila bigla siyang nawala sa eksena. Walang farewell show, walang malaking balita, basta na lang hindi na siya regular na napapanood. Sa mata ng mga tagahanga, maraming tanong ang lumitaw. Bakit kaya nawala si Christine? Nag-retire na ba siya sa showbiz? Wala na ba siyang kita? Matapos ang kanyang kasal kay Oyo Boy Soto noong 2011, pinili ni Christine na ituon ang kanyang panahon sa pagiging ina at asawa. Ngunit ang hindi alam ng marami, habang abala siya sa pagpapalaki ng kanilang mga anak, abala rin siya sa pagpapalago ng negosyo at investments. May mga ulat na nagsasabing ang pamilya nila ay may mga resorts at properties sa probinsya, pati na rin ang ilang food businesses at online ventures. Bukod dito, may mga long-term investments na isinimula nila noon pa, mga stocks, mutual funds, at properties na pinaupahan. Ginamit ni Christine ang kanyang kinita sa showbiz noong kasagsagan ng kanyang career para bumuo ng mga source of income na hindi nakadepende sa camera. Isa sa mga sikreto ng success niya ay ang maagang disiplina sa pera. Hindi siya naging maluho sa material na bagay at mas pinili ang simpleng buhay. Isang bagay na pinapatunayan ng kanyang mga vlogs at social media posts. Makikita mo sa kanila ang masayang buhay pamilya, malayo sa magulong mundo ng showbiz, pero tahimik na matagumpay sa likod ng camera. Sa madaling salita, hindi niya tinapos ang kanyang showbiz chapter. Binago niya lang ang direksyon ng kanyang kwento. At ngayon, kahit wala na siya sa spotlight, isa siya sa mga tahimik na milyonaryo ng industriya. Number 2, Rica Peralejo. Noong dekada 90 at early 2000s, si Rica Peralejo ang isa sa pinakatanyag na actress sa ABS-CBN. Mula sa teen-oriented show na Ang TV hanggang sa mga daring roles sa pelikula, naging household name siya sa loob ng maraming taon. Ngunit sa kasagsagan ng kanyang kasikatan, isang desisyong ikinagulat ng lahat ang ginawa niya at tuluyan siyang bumitaw sa showbiz. Marami ang nagtaka, bakit siya nawala? Sayang ang career. Pero para kay Rica, mas mahalaga ang spiritual growth, pamilya at kapayapaan. Sa halip na magpakalunod sa spotlight, pinili niya ang tahimik na buhay bilang asawa, ina at servant of faith. Ngunit hindi nangangahulugang nawala rin ang kanyang kita. Sa katunayan, habang tahimik ang kanyang pangalan sa showbiz headlines, mas tahimik siyang naging milyonarya. Ngayon kilala si Rica bilang isang faith-based content creator, motivational speaker at lifestyle influencer. Sa kanyang YouTube channel at social media platforms, tinatalakay niya ang mga usaping pamilya, pananampalataya, mental health, at motherhood, mga temang malapit sa puso ng maraming Pilipino. Dahil dito dumagsa ang mga sponsored content, brand partnerships, at affiliate marketing deals. Hindi lang yan. Sa likod ng camera, marunong din siya sa investments. May negosyo silang mag-asawa na nakatutok sa real estate at education ventures. Marunong siyang mag-budget, mag-ipon, at magpalago ng kita na hindi nakadepende sa showbiz kundi sa talino at diskarte sa buhay. Sa madaling salita, si Rica Peralejo ay patunay na kahit wala ka na sa TV, pwede ka pa rin maging relevant at milyonaryo, basta marunong kang mamili ng landas. Number 3, Gladys Reyes.
Si Gladys Reyes ay kilala bilang isa sa mga pinakamahusay na kontrabida sa mundo ng teleserye. Sa mga palabas tulad ng Mara Clara, siya ang karakter na kinaiinisan pero hindi makakalimutan. Subalit habang ang kanyang pangalan ay nakatatak sa kasaysayan ng drama sa telebisyon, ang hindi alam ng marami ay isa rin siyang negosyanteng mas matalas pa sa mga linyang binibitawan niya. Kung po kasoy, ano guys, nung ano yung mga kining, kung mo kasayod guys nga, hindi mga artista na po din mga investments, na yung mga resorts, grabe na. Pero wala na totally gibiyaan ang showbiz kasi Gladys Reyes ganin, di ba, makikita ko man na to karon sa mga Huwag ilang pelikula. food franchise, catering businesses,